Yan lang po. Paano na po? Magkano yung inabot mo? 250 po. Grabe si ate, ang bilis, calculator. Ate, may uling po kayo? Magkano po isang plastic? 50 po yung malaki, 20 yung maliit. Ito, 50. Oh, magkano po sa tube ice nyo? 50 po isang bag. So, bibili tayo mga kapalaboy ng isang... Yan pong 20 nyo po. 20 lang. Ay, hindi, 20. Oh, 50. Ilan po? Yan, 50. Dalawa po kaya ang 50 ang ganito. Ilan po yellow? Para... Magkano po sa tube ice? May 20, may ano? Ay, 50 po isang bag. Ang cover. 50 po ang isang bag. So mga kapalaboy, bibili tayo ng uling. Ayan. Saka tube ice. Oo. Ayan. Ayan o. Ilan po? Dalawa pong ganyan. Sir, kahawak po. Ayan po. Ay, ano na nung chef. Oo. Yun, Kevin. Ano sa kaya natin? Magkano sa sibuyas ko? 25 po ang guhit. 25 ang guhit. Magkano po? 3 pirasong malalaki lang. Dito. Ano po ho? Yan lang po. Paano na po? Magkano yung inabot mo? 250 po. Grabe si ate, ang bilis, calculator. Ay Kev, pasuyo ka dyan. Ito. Yan talaga, pagkasanay na sanay sa ano. Oh, may mga ulam sila dito mga kapalaboy oh. Lechon paksiw. Diba? Sarap oh. Tubig yellow. Ay, Thank you po. Ano pa po? ano naman? Tubig yellow tsaka May tubig mo. Ay, Ay, doon na lang sa bigla. cup daw ka. Eh, may ganun po. Ganun po malaki. Baba po. Kahit ano po. May mga may disposable cup pala. Ayun oh. Ah. May isa pang ice. Ito po yung tubig oh. Ayun. Isa pa pong ice. Saka isa pong ice. So, kuha tayo ng isang tubig na gano'n. Disposable cup. Disposable cup. Oo. Ito bayad na ito man. 120 sa 170 po. Ay. Yung disposable cup po. Pasabay na din po. Yan. Calculator ka. Tama ba to, man? Okay na yan. Ang dami na ito. Ayan. Dadalhin po ang sukli nyo. 20 po. Salamat po. Salamat. Asukal? Di na. Di na. Paminta. Paminta? Kanino 1K? Akin. Vlogger na vlogger dati. Ay, Paminta. paminta. Naka-play pa ba? na daw si Oh. Natalia sa party. Ah, sige, sige. Okay, okay, okay. Ano pangalan niya? Natalia. Natalia.
Ate, paminta daw po. Yan po, 5 po. 10 piso. 10 piso ang paminta. Thank you po. Ako na mga kapalaboy. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Doon tayo sa parking lot. Man, pasuyo nga. Paminta. Para sa isang ano lang. Isang lagayan. Oh yeah. Ito yung Palaboy. Dito kami sa Tagaytay. Nakapag-Bulalo din. After 100 years. Dahil kanina pa kami naghahanap, dito kami nakapunta. Ayun. Puno doon sa baba eh. Anong pangalan nito? Sundazer. Sundazer. So yun. Medyo madilim na ron. So hindi natin makakita. So anyways, malamig. Tulog yung mga bata. Ika daw siya. Ano na po yun? Tulog na pagod. Yun. Dami, no? Ubus yan. Ito na. Parang check lang. Para magkalila natin yung sopa. Tanggal na natin. Tingnan mo siya pa. Wait na. Ay, ganda. Natanggal naman. Sobra yung garlic. Natulog na yung kakain. Akin na yung garlic, be. Pwede bang pengi pang isa? Sa mga Palaboy, meron tayong tawilis, kaldereta. Yan. Then, May sili ba? Ito po. Tanggalin na natin itong mga few hours later, ayan na, nangyayari mga Palaboy. Ubus, parang dinaan na lang ng bagyo dahil masarap masarap kumain pag gutom. Ayan.
So, salamat kay Gab, kay Kevin. Sila yung staff ng Infinity and Biyahe travel agency, travel tours. Yeah. Si Jen, si Norman, tulog yung kanya panganay. Well, of course, si Boss Cloudy, si Madam. Busog mga kapalaboy. Sarap na kain natin. Pagod eh. Parang inaalon-alon pa ako. So time check lang, 9:20 na po ng gabi. Araw ng Sunday. So uwi na tayo. Uwi na tayo mga kapalaboy. At na-enjoy naman natin talaga yung ating pagpunta rito sa Tagaytay. So ayun na. Ito na yung van. So hanggang sa muli, salamat sa pagsama sa amin.